Inspirado si Siti Aina na matuto sa paggawa ng tanun ang tela na hinahabi ng tribong Yakan sa Akbar, Basilan. Megtinun ang tawag sa weaver o maghahabi ng mga disenyong ibuburda sa tela ng tribo. Ayon kay Siti Aina, 2 buwan pa lang nang magka-interes siyang maghabi ng tenun. 2 metro na ang kanyang nagawa at nabenta sa halaga na 800 bawat isang metro. Ito ay malaking tulong para sa kanya at sa kanyang pamilya. Bakit gusto mong magawa ng tenun? Kasi gusto ko po makatulong sa kultura ng Yakan. Mula sa barangay Pagenga ng ilan sa pinakamahusay na megtetinon. Ayon kay Vice Mayor Raisa Sali, sa ngayon ay mayroong 45 megtetinon mula sa iba't ibang barangay ang sumailalim sa training. Last December 2021 po, bale weekly po sila. Bale 45 na women po yung trinain ko, tapos rotational po yun. Parang per week, nasa 5 po sila. Tapos ganun po yung ginagawa namin. Every month po yun. Pagtetenon po is, kumbaga yung pinaka-roots po niya is from Akbar po. From Pagengan po talaga. Yung pinaka-unang natuto pong magtenon. Kung kilala niyo po si Ambalang Ausalin, yung Gamaban na artist po, yung National Living Treasure po natin, yung nagturo pa po nun is lolaan pa po ng mga namin na from Pagengan po. Dagdag ni Raisa, At saka yung paghahani, yung mga sinulid, yung thousands of strands, mahirap po talaga gawin yan eh. Parang 3 na lang din po ata sila yung marunong gumawa. si Apo Haji Salima Mumbo ang pinakamatandang megtetinon ngayon sa Akbar. 50 taon na siyang naghahabi ng iba't ibang disenyo sa tela na ginagamit halimbawa sa paggawa ng mga tradisyonal na kasuotan at iba pa. Na si turo si Pagengan sa Pagengan kahingar was kay mas usa amban pag nakamagat sa bono sampai wono ni sampai kuwi itu ni asa kape ke haling magtenun sige bakuit kay tungan binobo tenun kun ha ko pupa ko yan ko cinapang yan tenun kun pur sa bahaku tungan ka Matagal na, noon pa wala pang gyera, hanggang sa may gyera, dala-dala namin ang mga gamit namin para sa pagtenun, kahit saan kami pupunta, kumbaga, maglilipat kami kung may gulo, dala-dala namin ang mga gamit namin. Ganon ka-importante sa amin ang pagtenun. Parte na yun ng kabuhayan namin, buhay namin dati. Ayon kay Apo Salima, mahalaga na matutunan ng mga susunod na henerasyon ng kanilang tribo ang kahalagahan ng pagtetinon na bahagi na ng kanilang makulay na kultura at tradisyon. Pasunod sa kuhin basta pagtenun kami urungan ni kami pagsupulan kun. Nais namin ipatuloy-tuloy, kaya nga ngayon ang maganda dahil merong ang munisipyo para ipatuloy, hindi maiiwan, kumbaga continuous ang paggawa hanggang sa mga kaanak-anakan nila. Ipagpatuloy. Pinanininigan ng lokal na pamahalaan ng Akbar na hindi kailanman mawawala ang nakagisnang tradisyon. Kaya pinagsisikapan ng lokal na gobyerno na mapanatiling buhay ang pagtetenun upang mas makilala pa ang Akbar bilang waver of peace o tagahabi ng kapayapaan di lang sa Western Mindanao kundi pati na sa buong Pilipinas. Mula dito sa Akbar, Basilan, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.